Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Ayan guys, garlic. Lagyan natin ng garlic. Nilagay ko na pala guys yung aking sahog na chicken. Hinimay-himay ko siya. Ayan guys. Sunod na natin ang ating lukia. Saluyot to guys sa atin sa Pilipinas. Mulukia dito sa Arabic. Ayan. Yan ang kanilang soup ngayon. Ayan guys. Add tayo ng water. Ayan, palambutin lang natin ang bahagya. Ayan guys. Yan ang soup nila ngayon. Mulukia. Ayan guys, okay na siya. I-blend natin siya guys. Ayan. Ayan guys, maglagay tayo ng garlic. Ayan. Wait lang natin siyang mag-brown. Ayan guys, pag ganyan na siya, lagay natin yung para. Ayan. Celery yan guys sa atin. Then, yung ating blended na mulukia. Ayan. Ayan guys, ang ating soup for today. Saluyot guys. Ayan. Lagyan natin siya ng kisbara. Thanks for watching.